Hi guys, so warning lang ulit. During the duration of this video, may mga maririnig kayong dumadaan na sasakyan. So, bear with it na lang kasi gusto ko na itong i-share sa inyo. Itong nakikita nyo at nababasa nyo. Starbucks for 2019 is introducing their Starbucks Travel Organizer and super excited akong gamitin to. Kasi super handy niya. So this year, Starbucks added this travel organizers into their Starbucks Christmas edition. So this comes in two colors, dark teal and sienna. So ayan, ito unbox na natin. So tinanggal ko na yung plastic Tapos yung card, hindi ko alam kung nilagay ko dito sa loob. So ayan siya. Wala masyadong bukas. Ayan. Ay, hindi ko pala nilagay yung card. So, dito pwede ka maglagay ng phone. It comes with this notebook na grid. Ay, hindi. Dotted to Dotted. Dotted note na may calendar, of course. Mas simpler to kaysa dun sa Starbucks planner. Yan. May dates in 2019 and 2020. Tapos, hindi grid lines. So, it's a combination of grid lines and dotted line. Dotted notebook. Dotted lines. Parang tanga. Sorry. And then, meron ding blank pages. So, meron din, of course, na coupons. Starbucks coupons. So, ito, yung mga, siguro yung mga tao na free writing o ayaw nila nung dated na planner, ito, perfect for you. And then, so, may plastic to may plastic to. Kanina tinanggal ko na kasi medyo struggle tanggalin. Yan. So, yan. So, meron siyang kasama ito. Bracelet ba tawag dito? So, ikakabit mo lang siya dito. Ayan. So, teka lang. Siyempre, nagsistruggle din ako ikabit siya. So, yan. O, diba? Ang ganda. So, ito. Gusto ko pa rin i-collect yung isa. Kasi, parang binabala ko siya gamitin as travel journal. Since may bala akong mag-travel ulit next month to a new country. Sana matuloy. Ayan. Ito, magandang memorabilia. Yay! So, ito yung Starbucks Travel Organizer.